Hello, what's up mga kabitoy, at ito na naman ang panibagong vlog, at ito ang Moto Garrett Vlog. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, automatic mag-subscribe ka na para updated ka lagi sa aking mga video na ilalabas. Halika't samahan nyo ko sa aking paglalakbay pauwi sa Pangasinan. A few moments later. Five minutes later. Uy. Order ng isang kamatis, isang galunggong, at isang pakasarap na tahong. Gago! Yes po. Tatlong Y3. Y3? Apo. I'm sorry sir, not available po. Natabi. Available po, Y1, Y2, Y5, Y6, yaling hotdog. Oh. Y2 na lang. Tatlo po? Opo. Kung walang Y2, C2. Y2, C2 na lang, C2. C2 Gin. Hindi, Y2 na lang, te. Tatong Y2 na lang po. Opo. Drink sir, ay sir, coke po. Opo, sige. Coke na lang. Coke, ano pa po? Yun lang. 279 po, save na lang. Sige po. In-order natin tinapa. Yung card natin. May sukli tayong 20. Okay na yun, no? Okay na po yun, no? Ay, ito pala. Hi ka naman po. Sa Lang, vlog salamat ko. Shopee! Gago! Muna tayo. Dahil kanina pa ako naiinom. Sige, sa kabila ka. Alam mo, may nakikita kang shell. Ginagawa mo. Sa kabila ka, sa kabila. Okay, sige. Tama nga lang. Alin? Wala daw siya. Pero lumalamig na. So ayun mga kabitoy, at nandito na tayo sa Dagupan. Sa ngayon wala pa namang sumisita o walang checkpoint na naganap. Bali kakagising ko lang, nakatulog din ako, at sana tuloy-tuloy nito. Ewan ko pa kasi Dagupan pa lang kami. Tignan natin mamaya. Anyway, express pa rin tayo dito namin 7-star FM. Service announcements. These times, don't forget to wash hands frequently.
Bago na ata damit ko. Ang bango pa. Jun! Coding kami, coding. A few moments later. Ikaw kami lang dyan. Sunplug. Morning! Tentayin lang natin yan. Shoutout sa lahat ng mga masisipag na crew ng alam nyo na. Please wear your face mask. Yun. Kami sa may bahay. Pinili lang si Kuya. That song was brought to you Corporation, ISO certified, world class. White Rose Coach Aquatic Soap only gumalag effects na skin irritation over trying. White Rose Fizz Coach Puti with regular use. ECS Manufacturing Corporation, ISO quality. Bugalyon. Welcome back, Bugalyon. Welcome back. Bugalyon. Namin dyan yung malaking kalabaw. Ayan. Ayan. Welcome back, Bugalyon. Dito na tayo, malapit na tayo sa bahay. Matadaanan natin si Abner Dabuco Juice at si Paris Di Mami. Paris Di Mami. Yeah. Dito na tayo upang umanday. Pintura na ba na pinaro? Masarap din niya. Balo.
Kuya tuloy, kuya tuloy. Yo, what's up mga bitoy? Ito na nga. Nakauwi na tayo sa bahay at safe naman. At ang gusto ko lang sabihin is napakadaming checkpoints sa daan. Kaya kung kumpleto ka naman ng papeles, hindi ka naman masisitay. Basta sundin mo na lang yung rules ng government. Yun lang. Sa akin kasi sinakay ko, mas effective kasi yun eh. Kumuha ka ng travel pass, tapos dapat syempre kumpleto kayo ng papel. Yun lang. Yun, safe naman tayo nakauwi. Ito yung bahay namin dito sa Pangasinan. Ito yung si Bitoy, diba? Yun lang. Like, comment, subscribe. Thank you.